everyone and welcome back again sa Rimel TV. In this video guys, magtutur po tayo dahil nag-farm visit po kami dito sa bayan ng Posorobio, Pangasinan pa rin. At kasama rin natin si Froy TV. Yan. So makikita nyo, ito po ay nasa likod po ng yung lumang bahay na yon. At ito po ang kanilang bakanting, I think kulungan ng baboy ito or dati pong bahay. So ngayon ito po ay i-convert nila. I-convert po nila ito para po maging concrete pan. Yan. So instead na naka-stack, gagawin nilang concrete pan para po mag-alaga din ng ito. So ito i-develop nila at ang gagawin po namin ay ituturo po namin sa kanila ang setup, kung paano nila ito ma-set up ng maayos. And ang good news dito kasi sila po ay beginner. Ang gagawin namin ay ituturo po namin sa kanila ang pinagsanib na or pinagsamang concrete pan at earth pan. Yan. Kasi recommended po talaga sa mga first timer ay magkaroon po kayo ng earth pan. Kasi sa earth pan ay madaling mag-alaga at isa pa ay madali po siyang i-treatment at hindi na po siya gaano magastos. Ang gagawin nyo lang ay maghuhukay and then i-treatment nyo po siya kung paano po yung setup. So kung mapapansin nyo po, ito po ay marami pong mga mangga. Yan. So hanggang dito po yung last and mahaba po kasi ito. Yan. Ito ang kanilang ide-develop para po kanilang maging concrete pan. At yun po yung kanilang bahay or ang tawag po nila dyan ay old house. And sa harapan po nun, nung bahay nila, kasi gusto nilang may libang-libangan, pagising nila, magpapakain po sila. Yan. Para ngayon, ito po ay bakante at hindi nila nagagamit. Kaya dahil napanood nila yung ads natin sa Facebook, sa YouTube, ay nakapag-message po sila sa atin. And ayun, dahil malapit lang sa area namin, ay pinasyalan namin para po mai-guide po sila kung paano po ang gagawin nilang setup. So ituturo natin sa kanila kung paano ito iaayos, itong nasirang, I think bahay ito napakante na po siya, iaayos para po maging concrete pan. And hindi lang po yun ang ituturo natin sa kanila, earth pan plus concrete pan. So ito ang magiging lagayan po nila ng mga good size ng hito.